guys, good evening. Lagaw-lagaw na naman kami. Oh, nagalakat sila. Ito mami guys, oh, isang view. Hari ang courtyard. Meng! Ano da? Tindog video, tindog da si Ria. Pwede da? Ay, dito sa pinakundod. Tangan na ka pamilita kay may pasa sa ano nila. Ano ka makita kung hindi ka makita? Tabok na, tabok. Tabok.
Oo.